Kumusta mga pre? Panoorin natin ang laban ni Isnit Domingo kontra dito sa Hapon na si Yukiya Limura na nangyari kanina lang sa Japan. Rematch na nila to mga idol. Unang laban nila, natalo po itong Hapon via knockout. Titignan natin kung makabawi itong Hapon kay Isnit Domingo sa rematch nila.